Pawis mo. Tawag lang ako. Saan na lang yan? Saan? Ano? Magbebenta na sila. Hoy! Hindi mo paling kayo yun? Makakapagod. Grabe naman ang gap na station, tol. Ewan ko tayo. Diba bongga? Ang ganda ko. Ay, basta susundan ko lang yung mga nanuna na. Pwede ba abuno na lang to? Yaman. Dalawa po silang chapter. Para magkakampi lang. Nga eh, nagbibigayan ng nanay na. Wala na. Wala naman tao eh. Papalik pa tayo doon. Na station sa irain eh. Tulay. Tulay. Nandun oh. Ipapalik pa rin naman